Kaibigan, kasama natin dito si Brother Pring. Siya'y sumusuporta sa Kabanbanan Prayer Group ng El Shaddai. Tuwing anong araw ginagawa kanilang prayer meeting dito sa Kabanbanan? Tuwing Biyernes, Father. Tuwing Biyernes. Yes, Father. Kumusta naman ang kanilang miyembro? Dumadagdag ba o bumabawas? Kasi Father, matagal na hindi kami nag-attend dito. Ngayon lang kasi anniversary. Anniversary. So tinutulungan niyo sila. Bilang kapatiran, sumusuporta kami, Father. So, okay. So, anong masasabi mo sa mga tao na gustong sumama sa El Shaddai? Ano ba masasabi mo? Father, ang masasabi ko lang, sila ay aking anyayahan na sila ay makisama sa amin upang makapagpuri sa ating Amang Yahweh El Shaddai. At tiyak yun, pagpapalain sila. At ang Diyos na aming sinasamba ay tapat sa kanyang mga pangako. Yun lang, Father. Okay, thank you very much, Brother Pring. Yes, Father. Ito po, El Shaddai, Kabanbanan Prayer Group, 17th anniversary.